super vlog. So, heto na nga guys. Ito yung first vaccine ko. Kailangan magpa-vaccine para makakain ka sa mga yung favorite restaurant, dine-in. At the same time, para makapasok ka na sa beauty parlor, magpagupit, pedicure, manicure, mga ganun guys. So, follow me. Sobrang layo ng travel namin. Galing kami ng Doha City papunta ng industrial area. So, medyo mahaba-habang biyahe bago kami makarating sa aming paruruunan kung saan kami magpapa-vaccine. Okay guys, sundan pa rin niyo ako. Nandito na yata kami sa location kasi may nakita na po akong use this lane for vaccination. Papakita ko sa inyo guys kung ano yung sa paligid ko. Ayan na yata yung mga pila ng mga sasakyan guys. Papasok doon sa mismong center. So na yung mga sasakyan nakapila. Yan na yung sasakyan. Nasa rough road na kami. Rocky road, maalog-alog na. Uy, sige. Alog pa more. Wala na kami sa aspaltong daanan. Maraming pila guys. Pila-pila ng mga sakyan. As usual, mag-iisang oras na ako nakaupo dito sa loob ng sasakyan. Ikot-ikot-ikot lang pa rin. Dito pa rin kami sa pila. Pila ng mga sasakyan papunta doon kung hindi ko alam kung saan yung paruruunan namin. Ayan. Parang puzzle or maze lang po guys. So, mahabang pila ng mga malalaking bus. Coaster kami guys. Doon, may mga clearance pang nalalaman. Sawa ka pumasok doon. So, yan. Diba? Paikot-ikot, nakakahilo. Tapos yung daanan rough road. Sobrang init. Kahit naka-easy ka sa sasakyan, mainit pa rin po guys. So, yan yung mga pagdadaanan mo para makakuha ng first vaccine. Tis lang guys, tatapos lang din to. Alright? In fairness, kinakabahan talaga ako. Ang lakas ng tibok ng puso ko kasi nandito na kami. Ayan, sa entrance. Ay nako. Takot talaga ako pag mga tusok-tusok na yan guys. Kailangan lang kasi sabi nga ng isang kasama ko, no options, no available options daw, kaya kailangan magpa-vaccine. So, okay, what to do? So, ayan nga, nakarating na ako guys. Nakarating na kami. So, iba yung pila ng mga lalaki at ibang pila yung babae. So, since nag-iisa lang ako, dito ako nilagay. Nasa Hamada bus po ako. Nag-iisa lang ako as you can see. Ayan. So, good luck na lang matapos. Mamaya hindi ko alam kung saan sila paparking. Hahanapin nila ako mamaya. Okay. So, another bus. Follow me again. Guys, nandito na po ako sa sa mismong vaccination area. Kasama ko si ate. So, ayan.
Ayan nga, kinakabahan ako because this is my first time. So, I am thankful naman kasi Pfizer. Yan na po guys. Okay, take a deep breath. Yay! Tapos na po. Kaya Pfizer. Okay? Tapos tinanong ko na ulit kung yung next na vaccine ko is Pfizer daw ulit. Thanks God kasi all Pfizer. Okay, yung second dose ko sa katapusan, August 30. So, hindi ko talaga naramdaman yung sakit. Yeah. Hindi ko naramdaman yung sakit. Napakagaan ng kamay ni Kabayan. Maraming salamat naman po.